Saan? Sa ano ang pato? Kung nga rin, nauuhaw na ako. Oh. Kung ibon nga lang ako. Nakakita siya video. Kaya nag-ingay siya. Kasi nakakita siyang video. Uy! Ang ganda ng mga birds! Oo, ang ganda ng birds! Hindi siya. Ito naman yung Philippine Hope. So, maraming klase pala yung ano. Maraming klase yung ringtail. Ang daming ibon. So yun. Akon mo yan, sir. Sino po lang sa inyo? Ikaw lang sapat na. So yun, nag-start na yung ano. Nag-start na yung bird show. Bird show. So maraming tao. Sabi sa taas. Si JMD Girl. So, ano tayo ano? Ano tayo ng bird flow? Ay, bird show! If the birds come to work and I could nga.
Tara sila. Sila. Sila GMD oh. Ngayon. Kuhang-kuha oh. Kuhang-kuha siya. Hindi daw kami. 1, 2, 3. Bye! Ang ganda! Wow! So ito yung mga ano nila. Ito yung mga pwedeng gawin. At saka, wow, ang lawak. Grabe. Ang lawak. Diba? So dito tayo ngayon sa ano? Cebu Safari. May tinatawag na lang Cebu Safari. So andyan si Sir Javi, Sir June. Talon sir, una ulo. 1, 2, 3. Babayad na ako. Hindi pa tapos yan? Si GM Dimit, si Ma'am Yvette, GM Dijun, ano? Sama namin. Sige sir, upo ka pa sir. Atras ka pa sir. Isa doon nakaupo. Ayun. Isa doon nakaupo. Ayun. Sir John! Hi, Sir John! We are here in Desert Safari. Oh no! Oh, sakay! Sakay ka! Sakay! Pasok! Woohoo! Woo! Woo! Okay, dito na tayo! Woohoo! Okay, terminal! Wait ka. Before mag-start ang home tour, please minimize na nasa tour sa lahat. Sa next time ka, bawal kang sakay sa lulis na lahat. Do not insert the box. Paano?
Ano to? Basta to? They did a provide man. Ah, bababa na. Aray ko. First attraction natin, Larry Dome. Attraction natin dito. Ah, dito? First attraction dito. Ayun, waiting tayo kasi hinihintay natin yung kulong-kulong. Yung sasakyan ng mga gorilla. Ah, may ice cream dyan? Sige, may ice cream dyan doon. Libre ba? Libre ba? Sabi mo kung may friend. Sige, may ice cream dyan doon. Tingnan natin yung ice cream. Masarap yung ice cream. Hindi ko pa natin na yun pala sa oil. Masarap yung ice cream. Cute naman yan, protected. Masarap yung ice Huwag cream. naman ganyan. Hindi mo laki yung inuukod dyan. Laki-laki naman ang mukha mo. Masarap ba yung ice cream dyan? Oo, masarap kasi masarap. Wala ka masarap. Ice cream sa mundo. Pareho kayo? Oh, diba pwede na ako Ate, malamig ba yan? Di mainit. Mukulo. Mainit. Mukulo? Di ba tayo kulo? Malapit na lang. Ang tagal naman ano. Ito yung pila ng ayuda. Kukuha ng mga ayuda ito mga to. Ayan, di ba yan? Kita nyo, mahaba na yung cellphone. Kasi itong reality eh. Cellphone na. May senior din dito. Muna po kayo dito. Sila na. Papoy na lang sila dyan. Oh. Papoy mo na lang sila dyan. Papoy mo na lang sila dyan. So, dito yung umpisa ng pila. Ito, si ate. Siya yung unang kukuha ng ayuda. Papunta ro. Malayo yan. Isang mata na lang yun nandito.